Hindi na ako sumabay kumain sa kanila hanggang sa hapunan kahapon. Kaya hinatiran na lamang ako ni Aling Berta sa kwarto. Ayoko sanang makadagdag sa abala rito. Pero hindi ko naman magawang tanggihan ng mga pagkain ito pa mismo ang naghatid. Nagdesisyon akong itulog na lang ang Topak. Pagkatapos malaman na ng sikmura, kaya sa magpatuloy ako sa pagwawala. Mabigat man ang katawan, pinilit kong bumangon kahit inaantok pa. Dahil kung malam na ang sikmura ko, nakakatamad magsuklay. Kaya basta ko nalang pinangko ang buhok at tinungo ang pintuan na suot pa ang pajama pantulog. Pagkabukas na pagkabukas ko ng pinto, nagpang-abot ang tingin namin ni Leandro na hindi ko alam kung kanina pa ba nakatanaw sa pintuan ng kwarto o napalingon lang nang pinihit ko yon pabukas. Nanunood ng titig nito sa kabuuan ko, kaya nang bumalik pataas ang tingin nito, ay agad ko itong pinanlisikan ng mata. He's sipping a hot cup of coffee while leaning his back comfortably at the couch. Ngilitian niya ako pero tinaasan ko lang siya ng kilay at naglakad na papunta sa kitchen counter kung saan tanong na tanong kong babaeng abala sa pagluluto. Is this a cooking show or a how to seduce a guy while cooking show? Sa sobrang iksi ng damit nito, kahit konting galaw lang hindi lang basta masisilipan ng mangyayari dahil sa sobrang lantad ang kaluluwa ng kanyang suot. Dahil sadyang pinanganak ako bilang good Samaritan, mas lumapit ako sa tabi niya at inunat ng maigyang malaking t-shirt na tanging suot lang yata nito pang ibaba. Napamulagad siya sa ginawa ko. Kung kutsilyo lang siguro ang mga tingin nito, kanina pa ako nadurog sa saksak dahil sa talim na yon. Who are you? What did you just did? Mahina lang ang pagkakasabi, pero halatang nagpipigil lang na huwag akong singhalan. Ay, iyon ba? Inunat ko lang ang t-shirt mo. Anong mali sa ginawa ko? Tinulungan lang naman kita para hindi ka masilipan. Sobrang kita na kasi yung kaluluwa mo sa sobrang ikli ng pinangilalim mo dyan. Nagmamalasakit lang naman ako bilang kapwa babae. Kalmadong nagsalin ako ng tubig sa baso habang tinatago ang multo ng ngiti dahil sa nakitang pagkairita sa ekspresyon ng mukha nito. Nang biglang hiklatin itong balikat ko para mapaharap sa kanya. Hindi ko inasahan ng galaw na yon dahil narito si Leandro at baka umiiwas ito na hindi maging maganda ang reputasyon nito sa lalaki. At anong problema doon? I'm Leandro's girl. I can do all I want. How about you? Sino ka? Literal na parang natuod ako sa pagkakatigil dahil sa inastat sinabi nito. Para bang nasampal nito sa akin ang tanong na kahit ako mismo sa sarili ko hindi ko masagot. Hindi pa ako nakakahuman ng bitawan agad ako ni Cyril nang makita nitong palapit sa pwesto namin si Leandro. Do you want me to brew you a coffee? He asked when he approached my side. Hindi man ito sabihin, pero halatang binabago nitong usapan sa paraang kunwaring hindi nito narinig lahat ng iyon. I'll be back to my room. Enjoy the view here. Mahina man ang pagkakasabi ko sa huling salita, pero sinigurado kong rinig na rinig niya yon. Tinangka niya pa akong harangan, pero inirapan ko lang siya, sabay apak sa paan nitong nakaharang. Oh shit, maikling mura nito, nakabalatay sa mukha nitong sakit. Eat your breakfast well, mister. Pipigilan niya pa sana ang mga kamay ko, pero mabilis kong winaksi iyon, bago kalmadong naglakad pabalik sa kwarto. Kita ko pa sa peripheral vision ko, na madalian itong dinaluhan ni Cyril, at iginiya pa upo sa couch. Who's that girl? She's so annoying. Like, duh. I'm way better than her. Narinig ko pang sabi ng babae nang ilang hakbang na lang ako malapit sa bukana ng pintuan. May parte sa isip ko na nag-iisip na sasawayin ni Leandro ang babae pero wala itong naging reaksyon sa pahayag nito kaya mahigpit ko na lang na pinihit ang pinto at marahang pumasok. Those words triggered the hell out of me and God knows how I strive hard to maintain my self-control. Kung hindi ay baka napagbalyahan ko na naman ng pinto ang dalawa. I heard soft knocks at the door, an hour after the rock as I did on the sala. Hinayaan ko lang yun at nagdesisyon na huwag pansinin hanggang sa mapagod ito. Kasalukuyan akong nagliligpit ng mga novels na nakalagay sa tabi ng higaan ko. At ibabalik na sana yun sa mga shelves na pinaglalagyan ng mga ito ni Aling Berta. Pero naagaw nang bigla ang pagpihit pabukas ng pintuan ang atensyon ko. Leandro's hand is at the doorknob. Iba na ang suot nito. Ang suot nitong loose t-shirt kanina ay nahalinhina na yun ng sweatshirt. Kung pagbabasihan ang ayos nito ngayon na medyo humapit na ang suot nito sa katawan at ang marahang paghingal nito, parang kagagaling lang nito sa pag-e-ehersisyo.
Nag-jogging siguro ito sa may mini gym katabi ng mismong kwarto nito. Nakita ko yun nung nakaraang linggo. Kompleto yun sa gamit. May mga treadmills, meet-up bar, at kung ano-ano pa. Alam kong ibang mga equipments doon dahil na rin sa mga nakasama ko sa modeling. Nilabag ko kasi ang utos niya na huwag lumabas sa kwarto kahit alam kong may mga itinalaga siya para gwardyahan ako. Pero wala namang nagawa ang mga ito nang lumabas ako at ginawa ko lahat ng pag-iikot sa mansyon habang wala siya. Wala naman siya rito at busy sa babae niya. Kaya I can do all I want without minding asking for his consent. Nasa mga bantay ng desisyon kung isusuplong nila ako o hindi. Di ka pa rin ba sasabay sa amin sa pagkain? It's almost 8:15 already. Sumabay ka na sa amin ni Cyril. Natigil ang pag-iisip ko nang parang may pumanting sa tenga ko nang marinig ang sinabi nito. At first name basis pa talaga ha. Inirapan ko siya at nagkunwaring inaayos ang higaan. Wala talaga akong balak harapin siya at makipag-usap na parang ayos lang para sa akin ang lahat. Right then, I heard the doorknob click. Senyalis na inilak nitong pinto. Napalingon ako sa pag-aakalang umalis na ito. Pero parang biglang nanlamig ang mga palad ko nang makita kong papalapit ito sa pwesto ko. Why are you still here? I was caught off guard. I stammered even though I tried hard to compose myself and not to waver, but his presence won't let me. He's so close that I didn't realize that I'm holding my breath. He leaned closer to me and then tilted his head, making his mouth get closer to my ear. Ramdam na ramdam ko ang hininga niya dahil sa sobrang lapit. Marahan akong napahakbang paatras sa may kama dahil parang biglang nanlanta ang tuhod ko. Pasimpleng humawak ako sa gilid nun para suportahan ng sariling parang anumang oras ay matutumba dahil sa panghihina. Tell me, what are you up to, woman? Tumayo ang mga balahibo ko sa sensasyon na nararamdaman ko ngayon, but the words that his feet made my blood boil. Itinulak ko siya at pinandilatan. Seriously, mister? Pag ako woman lang? Tapos pag yung babaeng yun, first name basis kayo? Nagsuot na nga yun ang kita ng kaluluwa dahil sa sobrang ikse. Pero wala ka man lang angal. Habang ako, ayaw mo ako magsuot ng ganun. Seriously, how attractive is that lich to you that you're treating her like a queen while I'm here, only obeying your rules? Sinigawan ko siya sa ubod ng aking makakaya na parang mapapatid na ang litid ko at lalabas ng lahat ng yun sa tindi ng emosyong naguunahan umalpas. I'm so damn frustrated. It's just that it's so unfair. Pero sa kabila ng pagwawala ko, kalmadong nakatingin lang siya sa akin na mas nakadagdag sa galit ko. Yeah, right. You're enjoying the view. Alam ko na, kasi pag ako wala lang, magsuot man ako ng ganun kaikse, it may be shameful in your instead. Kaya ayaw mo akong makita ng ibang taong nakaganun lang. And mind me, oo nga pala. Why am I acting this way? I'm just your prisoner, right? Well, that bitch is your GF for 3 years. Stay strong, both of you. Halos pangapusan na ako ng hininga dahil sa kakasigaw. Ramdam ko rin na maging ang mukha ko ngayon ay sobrang pula dahil sa matinding galit. Hingal na tiningala ko siya para sana ipagpatuloy pang nasimulan ko. Pero nabungaran ko itong may ngiti na sinusupil makawala habang kagat ang labi. Laglag ang panganapin ang lakihan ko ulit siya ng mata. He's so unbelievable. Nakukuha niya pang ngumiti habang ako dito. Halos mapatid na ang ugat ko sa kakasigaw sa kanya. What's that smile for? Are you mocking me? Tanong ko sa kanya habang umuusok ang ilong ko sa galit. I'm not mocking you, baby. It's just that you're so cute right now. Para kang batang nagtatantrums. But still, mas gugustuhin ko pa na makakakita ng pisili ng pisngi mo kaysa sawayin ka sa pagmamaktol mo. Cat got my tongue. Napatanga ako sa sinabi niya na parang lahat ng alam kong salita sa bokabularyo ay kasalukuyang naglaho. Nawala ang mga ito ora mismo. At hindi ko alam saan ako kakapalang mga salitang pwede kong itapat sa kanya. He made me sit on the bed and hold my hands. It's too funny na wala man lang akong ginawa para sa lungatin ang ginagawa niya ngayon. Para lang akong papel na nagpatianod sa ginawa niya. Kita ko pa rin ang mapaglaro niyang ngiti. Pero ang mas nakakuha ng atensyon ko ay ang intensidad ng mga titig niya ngayon. May ibig itong ipahiwatig. Pero takot akong languyin at alamin dahil baka malunod ako at umasa sa pansamantalang emosyon na yon.
Cyril is the daughter of one of my biggest investors. And what did I just hear earlier? We're 3 years in a relationship? San mo nalaman yan? Tinitigan niya ako ng mapanuri, kaya iniwas kong mga mata ko. Tumawa ito. Oh, I think you overheard our conversation on the phone. Ibinaling niya ulit ang mukha ko paharap sa kanya at hinimas ng marahan ang pisngi ko. Magsasalita na sana ako para depensahan ang sarili sa pakikinig sa usapan ng may usapan. Pero natigil ako nang ilagay nitong hintuturo sa labi ko. There's nothing going on between us, baby. She's been telling everybody that I'm his boyfriend. But I'm not committed to her. Di ko lang siya sinasaway. Since wala namang magagalit pag umakto siya ng ganun. Pasimple akong umirap sa sinabi niya na ikinatawan nito. But I think, hindi na ngayon. May umaangal na eh. He leaned closer to me, then kissed my forehead. After that, he gazed at me, maintaining eye contact, then gave me a smack on my lips. Selosa. He pinched my cheeks bago tumayo. Hindi ako makahumat na sundan na lang siya ng tingin, pero bago niya isinara ang pinto, lumingon siya pabalik sa gawi ko. Labas ka na, mag-almusal na tayo. He bit his lips before closing the door. Ilang segundo pa bago ko nagawang hamigin ang sarili. Napahawak ako sa pisngi kong namumula sa sobrang init ngayon. OMG! What did just happen? I rolled on the bed, suppressing my giggles. Shit na malagkit! Lumabas ako sa kwarto ko nang maaliwalas ang muka. But what made me put in a good mood more ay ang nakita kong nakahanda sa mesa. Ang buong akala ko ang niluto lang ng babaeng yun ang kakainin namin ngayon. But it turns out na mali pala ako ng akala. My eyes are feasting on the food on the table and it's too salivating. Leandro stood up from his seat, then pulled me a chair. Have a seat, Laarni. Sabi nito habang nakangiting sumalubong sa akin para igiya ko sa aking upuan. Tumikim ako para mawala ang nervyos at umupo na. Bumalik rin si Leandro sa kinauupuan niya, pero bago ito nagsimulang kumain, inabot muna nitong pitchel ng tubig at nagsalin sa baso bago iyon inilagay sa tabi ng pinggan ko. Inilapit niya rin sa akin ang shrimps na siguradong hindi ang babaeng kaharap ko ngayon sa hapag na may matalim na mga matang nakatingin sa akin ang nagluto. The recipe is spicy garlic shrimp with chili and ketchup on it. Paboritong paborito ko ito kasi itong madalas na lutuin ni Papa nung bata pa ako. Lagi niya kasing sinasabi sa akin na itong putahing gustong gusto ni Mama noong pinagbubuntis pa ako nito. Nung isang beses nga daw na hindi niya ito napagbigyan sa gusto, ay hindi siya nito inimik ng isang buong linggo. Hindi ko naman masisisi si Mama kung bakit gano'n na lang ang pagkakagusto nito roon. The mixture of the shrimp that turned pinkish after being stir-fried with garlic, then coated with chili sauce and ketchup, made it lose even more of your hidden sanity. The words may be exaggerated, but the recipe deserves it. Punan pa ng aroma ng green onions na ipinatong rito. Pinalutuan kita kay Aling Berta. I remember that your father used to tell me before how you really like shrimp, kaya sana magustuhan mo. Tila may pag-aalinlangan sa pagsasalita nito na parang tinitimbang kung anong magiging reaksyon ko sa ginawa niya. Salamat. It's so appetizing. I uttered through a pleased voice, showing him my genuine smile. Nakita ko namang parang nabunutan ito ng tinik sa sagot ko at kumalma. Hinintay kong makasubo muna ito bago ako nagsali ng kanin at hipon sa plato ko. Ilang segundo rin nagtalo ang isip ko sa nais gawin, pero sa huli nanalo ang kagustuhan kong magkamay. Tapos sinimulan ng balatan ng pagkaing nagpapalaway sa bagang ko ngayon. Nakailang subo na ako nang maisipan kung tingnan ang hinanda ng babaeng katapat ko ngayon kanina. Ewan ko ba pero hindi ko talaga magawang sambitin ang pangalan nito kahit sa isipan lang. Otomatikong uminit ang bumbunan ko. Napataas ang kilay ko nang makita ang hinanda nito. I've been to many places kaya alam ko yun. It's a croak, madam. Sandwich lang naman palang hinanda nito kanina. Pero kung makaasta, daig pang ipakita maging ang kaluluwa. It's not that hindi naman masarap yung hinanda niya. Pag nasa France ako, ganyan laging kinakain ko sa agahan. Given the fact that it has cheese, ham, at bechamel sauce, it was topped by a fried egg, which has a soft sunny side up, so it oozes out when the sandwich is cut. Pero bakit naman sandwich lang ang ipapakain niya kay Leandro, diba? Nasa Pilipinas naman tayo.
kaya okay lang na heavy meal kahit umaga. Sweetheart, about the merging of our companies, I think Dad's too excited that he pushed the schedule as soon as possible. Malanding ani nito na nakapagpatigil ng lihim ng paghihimutok ko. So Monte Vista and Constello Group of Companies will be merging? It would be so amazing if that's the case. Both companies excelled in their field. Parehong kilala maging sa ibang bansa man. Kaya pala hindi maipintang kasiyahan sa mukha ng babaeng ito. Tiningnan lang ito saglit ni Leandro at tumango bago ibinalik muli ang atensyon sa binabasang dyaryo. Buti nga sa kanya, pasikat kasi. While the leech is now busy on her food, nilagyan ko ng mga binalatan kong shrimp ang plato ni Leandro. He stared at me. I nodded him, urging him to eat it. Without second thoughts, kinain ni Leandro ang binigay ko, then munched it attentively. He smiled at me after that, which made my heart beat so fast. Habang ninanamnam kong tahimik na sandali naming yon, ay nagulat ako sa biglang pagsigaw ng kaharap ko sa hapag. Nakita siguro nitong nangyari. Seriously, Leandro? Are you out of your mind? At ikaw naman babae ka. Don't you know na allergic ang sweetie ko sa shrimp? You ignorant witch! I stilled on my seat because of what I heard. Cyril, don't overreact. Okay lang ako. Mahinahong sagot ni Leandro sa babae. I diverted my gaze on his side, pero para akong pinutulan ng dila nang umurong ang lahat ng gusto kong sabihin sa babae. Dahil sa pangingialam nito, nang makita mismo ng dalawang mata ko na nagsisimula na siyang mamula at mamaga, para akong pinako sa kinauupuan ng parang kinakapo siya sa paghinga at may mumunting rashes ito sa balat. Otomatiko akong tumayo sa aking kinauupuan para daluhan siya. Hinawakan kong palapulsuhan nito at parang gusto ko na lang rin pangampusan ng hininga nang maramdaman ang bilis ng mahinang pulso nito. He's about to vomit, so I held him up to go to the sink, but a forceful hand stopped me from doing so. Don't you ever think of lying even a single finger on him, or else, imungudgud kita sa labas nang wala sa oras. It's your fault. Dahil kasi dyan sa pasimpleng kalandian mo, you slut. Nginig ang kamay na napaatras ako. Parang biglang nanikip ang dibdib ko at pinagkaitan ako ng hangin para huminga. Namalayang ko na lang na pinagtulungan ng dalhin ni Aling Berta at Cyril si Leandro paakyat sa hagdan patungo sa kwarto nito. Hindi ko alam kung ilang minuto na akong nakatayo rito buhat ng nangyari kanina. Hindi ko magawang ihakbang ang paa ko papasok sa kwarto o di kaya ay umupo man lang sa upuan. Namanhid ang buong katawan ko sa nangyari. Isang malakas na sampalang dumapo sa pisngi ko na ikinabalik ng wisyo ko. Malandi ka? Alam mo ba kung anong kagagahan ang ginawa mo? He nearly lose his life. Matinding allergy niya sa shrimp. Kaya yun lang sandwich ang pinakain ko sa kanya imbis na makisalo siya sa kinakain mo. He suffered anaphylaxis before. Mabuti na lang at nadala siya noon sa ospital. It's too fatal. Kaya I always bring epinephrine every time. Sunod-sunod nitong sabi habang matatalim ang mga matang iginagawad sa akin. Hindi ko magawang sumagot. Nagpatuloy ito. Hindi mo alam yon? Kalandian lang kasi ang alam mo. He God. She took one last time to me before she went back upstairs. I'm at loss of words. She's right. There's no one to be blamed except me. Nagmukmuk ako sa kwarto mula nung nangyari last week. Hindi naman ako pinipilit ni Leandro na dumalo sa hapagkainan. Maybe he's giving me time para mabawasan ang pangungonsensya ko sa sarili dahil sa sariling katangahan. Kung sana nagtanong muna ako bago nag-offer, di sana yung nangyari kay Leandro. Nakatulong rin naman ang kaunti ang pag-uwi na ni Cyril nung nagdaang araw. Nabawasan ang bigat sa dibdib ko. I adored Leandro for a long time. Yet, hindi ko man lang alam ang pinakamahalagang bagay na yon. Hindi ko inaasahan na may allergy ito, lalo pat physically fit siya. At parang napakalabong isipin na nang dahil lang sa hipon na yon, muntik na niyang ikapahamak. Nasa gitna ako ng pagmumuni-muni when I heard Aling Berta's voice at the front of my room's door. Ma'am, may naghahanap po sa inyo. Kaibigan po ni Sir. I hurriedly went to the door to open it. Then I saw a petite woman in her simply yet luxurious outfit. May I come in and my babies? Mahinhin nitong sabi ng nakangiti. Tumingin ako sa likod nito. But I'm left confused. Halata siguro sa ekspresyon ko na naguguluhan ako. Kaya tumawa ito. Oh my bad! The clothes that I designed for you are what I meant.
Shigega, kaya napangiti na rin ako nang maintindihan ko ng ibig nitong sabihin ng mga anak nito. Binuksan ko lang maluwang ang pinto para patuloyin siya sa kwarto.